Sa kabila ho. Oh, ito. At, salamat ho. Pagdating ng tabi ng dagat, kaliwa. Okay, sige. Salamat ho. Welcome to my channel, Albdict Rio. Enjoy your watching and subscribe my channel. Saan? Cuman. Yan, takip mo. Oh. Diba? Ito po, Nay. Maraming salamat po. Thank you po, ha. Mainit. Ha? Up. Yeah. Sakay. Okay. Ha? Okay na? Ha? Okay ka na? Okay? Ayan, dagat oh. Ganda ng view dito. Dito yan sa may Agno, Pangasinan. Dito no, diretso no. Daming puno ng mangga dito. Ay, yung banaba, o, tingnan mo, di ba? Yung banaba, violet yung ano, yung bulaklak niya. Pag nag-letter Y, eto yun, di ba? Kanan daw tayo. Ha? Ha? Kanan, oh.
Boss. Boss. Dito yung papunta yung Villa, Elpa. Ha? Villa Elpa Resort. Yung ba tayo sa... Sa Kupa. Ha? Ito ba? Auto pa. Ano lang gano'n? Diretso lang. Thank you, ha. Baka hindi rito, Han. Baka hindi dito. Iba eh. Oh, walang ganun eh. Boss, saan banda yung Villa Elpa? Oo. Saan dito dire-diretso pa? Okay, sige, sir. Sige, salamat. Malawak din pala yung daan eh, no? Baka doon na yung nakita ko masikip. Oo. Ito na nga, naalala ko na.
Ah, dito pala yung rough road na sinasabi niya. Dito ang mga kambing. Oo nga, matatanaw mo na yung dagat da. Ano ba to? Ah, dire-diretso lang daw eh. Ha? Liblib na liblib talaga to, no? Talagang action talaga ang lakad natin na to. Kawawa ang gulong. Dito, hindi ka pwede magtanga-tanga dito. Ha? Oo. Oo. Tinulak ng lupa, no? Malayo pa pala yun, no? Akala ko kanina pagka ano, yun na eh. Malawak. Ha? Ha? Oo nga eh.
Baka doon. Ha? Ito, tingnan natin to. Bossing. Boss, saan ba banda yun, oh? Villa Elpa. Sa kabila. Sa kabila ho. Salamat ho. Pagdating ng tabi ng dagat, kaliwa. Okay, sige. Salamat ho. Salamat po. Ha? Talagang action talaga to. Oo nga. Tama-tama, mabibidyo mo ako dito. Grabing nakita ko na yan Dire-diretso pa no? Sabi niya pagkapagating ng malapit sa dapat. Ang mga kambing nakaharang sa aking dadaanan. Oh. Takbo ang kambing. Ay, maganda magpahingahan, no? Talagang nakita ko ng dagat. Oh, nadagat na nga. Nasa dagat na ako. Kaya ibig sabihin nasa sitio Lakwit na kami. Malapit na kami doon sa pupuntahan namin kasi nakikita na namin yung dagat. Tanaw na dito mula dito sa kinalalagyan namin yung dagat. Talagang action talaga dito.
dito? Sana? Ito pala yung sinasabi ni Haring Paulina Rock Road siguro, no? Action talaga to nga. Ano, oh? Ha? Kaya pala mga motor ang ano, no? Ang service dito. Saan yung ano? Bilyam. Ha? Helpa. Dito. Dagat na, oh. Ha? Ito yung pamana. Ano ba ito? Public? Ha? Pamana. Ito na dagat eh. Ya, kahilyara lang eh. Hindi. Hindi na. Tanong lang kung may signal dito. Ha? Walang signal han eh. Wala. Walang signal. Hindi, basta ang mga poste daw, semento eh. Wala naman akong nakita semento na poste, di ba? Wala eh. Ha? Ay, nako.
Oo, bagong gawa. Dito. Ha? Ayun. Saan? Ayun. Hindi, yung bakod eh, bakod. Bakod. Hmm. Hindi, bago wag. Ano o lampas pa? Hindi, kahilera lang daw eh. Anong gagawin mo ba? Nalinis yung lampas. Ito, ano to eh, di ba? Ayan, tama na. El pa daw eh. Ayan, yun ang ilpa nga. Hmm? Wala. Ang signal dito. Signal eh. Signal eh. Kahilera daw eh. Mga poste. Kasi bagong gawa lang eh. Nagbakod sila. Di ibig sabihin, bago. Di ba? Ha? Hindi mo rin siya makukontak kasi wala siyang signal. Wala signal eh. Kanina sa bayan. Ano kung anong ang globo lang. Ha, di ba? Saan yung paway? Tabing dagat daw yung lote eh. Ayan oh. Dito pagpasok natin kanina, Hmm. oh, Dito wala eh, di ba? ano ba yan lampas ng Daniel pa, ay Biliel pa. Hindi, wala. Basta sabi niya, ayan oh. Oh, pray yung L pa sa left side, pero yung pupunta na sa kaliwa, pero isa lang way, ay yung pag ano kanina. Yung isa kanina na daan. Saan? Di ba nagturo ng Hindi, ito. Balik tayo doon sa Hindi, ito may signal eh. ano. Yung Wala eh. kasi tingnan nga yung ano niya, yung text niya. Hindi, sabi niya, ayan oh. Dali. Magkahilera sila pagdating mo doon sa malapit na sa dagat. Yung tanaw mo ng dagat, paway. Doon, paway yun. Doon, daan. Doon ka sa kanan, dumaan, tabing dagat. Yung lote, makikita mo doon. May mga poste, may poste na semento sila bayaw gumawa nun. Wala akong nakita mga poste, di ba? Dito. Kailangan nga daw pasok pa eh. Ha, baka yung ano? Baka yung doon sa may araw kanina, Kaya nga. no? Oh, balik na tayo doon. Ito lang nakita kong poste bago Ayan oh. Di ba? No? Ito lang eh. Oh, di ba? Mabakod oh. Saan ba tayo mag-ano? Ayun oh. Diretso daw tayo doon sa dagat. Ayun, puntakin mo to. Ito mo daan ito.
Malayo pa. Action na action. Yung magigilid. Ano ba? Oo. Kasi hindi dapat makita na natin yung motor nila kung nandun eh, di ba? Yun, nakita ko na yung mga poste. Ayun, oh, mga bagong gawa. Ayun, nakita ko na yung pader nga. Galing kami sa kabila. Oo. Kanina pa kami wala signal. Hindi ay makatawag. Naabot ko na yung dulo eh.